Si Kristo nga ba talaga ang nagtatag ng Iglesia Katolika Apostolika Romana? Magandang araw naman po sa inyong lahat. Narito na naman po ang inyo at ang ating programa sa TV Apologia Argumento. And presentation po natin ay ito po yung short presentation po natin sa mga bagay or mga pagsagot sa mga bagay na may koneksyon po sa ating pong pananampalatayang Katolika. So itong programa po natin ay meron naman po tayong bibigyan po ng kasagutan or reaksyon concerning sa mga videos na kumakalat po sa atin pong paligid, especially po dito po sa social media. And ang video pong ito ay video po ito ng mga depensor ng Iglesia Adventista. Itong mga Seventh-day Adventista pagkatapos pinapabulaanan po nila na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ay siyang iglesyang itinatag ng ating Panginoong Jesucristo. So ngayon tingnan po muna natin itong video po nila, and at least para makakuha po tayo ng mga puntos, and yan po yung maibigay po natin or bibigyan po natin ng reaksyon at kasagutan. Si Kristo nga ba talaga ang nagtatag ng Iglesia Katolika Apostolika Romana? Panoorin mo. Opo, 100% ang Panginoong Jesucristo po ang nagtatag ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, at syempre hindi lang po simpleng sasabihin natin na tayo po nagki-claim lang na ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ay siyang iglesyang itinatag ng Panginoon Jesucristo, kundi meron po tayong mga ebidensya. At ang mga ebidensyang ito po yung mga statements and yung mga dokumento ng ipinesentar ng mga eksperto patungkol po sa kasaysayan. So hindi po tayo magki-claim lang po na wala po tayong tinatawag na basis. So ito po, i-continue po natin yung panood po sa argumento po nila. Ang video ito. Malimit kasi sa mga sinasabi, mga kapatid, ng Iglesia Katolika, lagi lang po talagang tinatawag po natin na via tradition. Sampulan ko kayo, mga kapatid. Sabi nila, ang nagtayo daw ng Iglesia Katolika ay si Jesus Christ, Iglesia Katolika Romana. Saan mabasa? Dito mabasa sa History of the Catholic Church Wikipedia. According to the Catholic tradition, the Catholic Church was founded by Jesus Christ. Ano daw? According to that tradition. Ito pong argumento pong ito, nakakaawa naman po itong mga kaibigan po nating nasa Seventh-day Adventist sa karami-rami pong mga references na i-quote po nila. Ito pang Wikipedia. And syempre, dito po sa nakakuha po ng butas, sasabi po nila. Bakit po? Kasi ang nakalagay po kasi sa Wikipedia, according to Catholic tradition. So ito po yung hindi po nila tinatanggap kasi tradition lang yan. Hindi yan nakabase sa mga sinasabi nating mga ebidensya. Pero hindi po nila alam na itong si Wikipedia nilagay po niya according to Catholic tradition. Bakit po? Kasi itong term na tradition na ito, yung word na tradition, it is a thing, it is a culture, or it is a teachings, or it is an evidence na handed down from one generation to another generation. So bakit sinasabi nitong according to Catholic tradition? Bakit po? Kasi ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ang siyang may hawak, may hawak ng ebidensya, ng mga ebidensya na itong iglesyang ito ay ang iglesyang itinatag ng Panginoong Jesucristo. Saan po ba hinango ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ang terminong tradisyong ito? Hindi po galing na kahit na sinong mga nagtuturo, mga kababayan, mga kapatid. Ang term na tradition na hinahawakan always ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ay galing po mismo sa banal na kasulatan. Ito po, babasahin po natin before po natin ipagpapatuloy itong sinabi ng isang depensor Adventista. Ito pong sinabi. Therefore, brethren, stand fast and hold the traditions which ye have been taught, whether by word or by our epistles. So, kung titingnan po natin mga kababayan, mga kapatid, itong term na tradition na sinabi ng Wikipedia, hindi po ito galing na kahit kaninong tao, kundi galing po ito mismo sa salita po sa banal na kasulatan
na kailangan pong hawakan ang tradisyon ng tinatawag na pananampalataya na itinuro ng ating Panginoong Jesucristo. And at the same time, syempre, according to Catholic tradition, kasi at that time, before ang 1500 AD or before ang 1000 AD, wala pa pong ibang Kristiyanong iglesia na nag-exist sa panahon na yan. Maliban lamang po sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. So kung sasabihin po nila na according to tradition ay hindi ito tinatawag na totoo, ay talagang malaking kasinungalingan po yan. Bakit po malaking kasinungalingan? Eh di sana meron po silang ipoprueba or ibibigay na referensya or mga standard reference na nagsasabi na itong sinasabing tradisyon na ito ay hindi ito galing sa tinatawag ng mga apostol. Puro lang po sila dinay ng dinay pagkatapos wala namang ebidensyang inilalatag. So doon pa sila humahawak sa or doon pa sila nag-hold sa term na tradition na pagkatapos mga apostoles pala nagturo po nito. So okay, continue po natin yung mga argumento po nila. Po yan. Saan naman lang merong isang apostoles o isang disipulo na nagsabi na si Jesus Christ ang nagtayo ng Romano Katoliko? Wala. Okay, isa po itong tinatawag na fallacy of silence. Bakit po? Pinaka number one, kasi sa panahon po kasi ng mga apostol, wala po kasing ibang Kristiyano na nag-exist sa panahon din, maliban lamang po sa iglesyang itinatag ng Panginoong Jesucristo. And according sa kasaysayan, itong iglesyang ito po yung Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Pangalawang punto, hindi po pwedeng bibigyan po ng pangalan ng Panginoong Jesucristo ang kanyang iglesia or babanggitin po ito ng mga apostoles. Bakit po? Kasi pinaka-number ito, meron pong mga squatters ng pananampalataya at aangkinin po ito. Itong pangalang ito. So kaya nga hindi po nila binigyan ng sinasabi nating nickname or tinatawag na official name. Bakit? Kasi again, marami pong mga tao, marami pong mga tinatawag na mga bulaang mga tagapagturo na kokopyahin po yung itinuro ng mga apostol pagkatapos aangkinin po nila na sila po'y totoo kagaya po sa nitong mga defensor ng Seventh-day Adventist. So, 'di ba? Siyempre, sila din po nag-aangkin din po sila na sila po iglesyang tatag ng Panginoong Jesucristo. So kaya nga hindi po sinabi, pero hindi po ibig sabihin na hindi po sinabi, hindi na po naging totoo, hindi po maging totoo na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ay isang iglesyang itinatag ni Kristo. Bakit po? Kasi wala pong ibang iglesia na makapagbibigay ng malalaki or tinatawag na matitibay na ebidensya na ang iglesyang ito itinatag ni Kristo. Bakit? Kasi siya lang po yung makapagbigay ng titulo Hindi po yung Seventh-day Adventist kasi yung Seventh-day Adventist po kasi itinatag po ito ni Ellen G. White, James White, J.N. Andrews, and Joseph Bates. So kaya nga, grabing galit po nila sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Bakit po? Kasi kahit kailang beses pa nilang aangkinin na ang Seventh-day Adventist Church ay iglesyang itinatag ng Panginoong Jesucristo, mananatili po yung katotohanan na itong mga taong ito umaanib po sa iglesyang itinatag lang po ng tao. Continue po natin. Okay, tika po muna ha. Okay, continue po natin. Walang Romano Katoliko kang mabasa sa Biblia, mga kapatid. Ay wrong. Mali din po ito. Kung susundin po natin ang argumento ng ating kaibigan na itong mga kaibigan po natin na galing po sa Seventh-day Adventist, hindi po totoo na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana hindi itinatag ni Kristo dahil po hindi po tayo makabasa sa Biblia na Roman Catholic Church. Ay siyempre, makikita po natin na parang kinakain din po nila yung argument po niya sa sarili po nilang iglesia. Wala din po tayong mababasa na Seventh-day Adventist Church na kasulat sa Biblia or kahit itinuro po yun ng mga apostol. So kung susundin po natin yung argumento po nila, talagang sila po yung matatamaan. Pangalawa, again, it is a fallacy of silence. Bakit po? Kasi hindi po ibig sabihin na hindi mabasa, hindi na po yan totoo. Kasi wala pong itinuro ang mga apostol, yung mga apostoles ng ating Panginoong Jesucristo na kapag hindi mabasa, wag paniwalaan o hindi yan totoo. So, iniimbento po ito ng isang defensor adventista, itong mga argumentong ito. Continue po natin. Na sinabi ni Kristo, Romano Katoliko ang aking itinayo na iglesia. Kaya nga hindi nga niya sinabi. Bakit po? Kasi alam po niya na darating panahon na nandyan po kayo. Manging-squatter po kayo sa kanyang iglesyang itinatag. Kahit nga ngayon, di ba? Tingnan niyo po, hindi po binigyan ng pangalan ng Panginoon Jesucristo ang kanyang iglesia. O tingnan niyo, di ba? Inaangkin din po ninyo. Di ba? Hindi lang po kayo umaangkin. Meron pang iglesia ng Kristo ni Manalo. Meron pang kay Soriano, meron pang kay Kibulay. Ang dami-dami na po.
Yan hindi pa nga pinangalanan. How much more kung papangalanan pa ng Panginoon Jesucristo. So talaga magkakandara pa kayong mag-aangkin sa iglesyang yan. Kaya nga, hindi po kayo magbabase ng kasaysayan. Bakit po? Kasi makikita po sa kasaysayan na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ay isang iglesyang itinatag ng Panginoong Jesucristo. In the first place, napaka-imposible. Bakit? Sapagkat si Jesus Christ ay isang Hudyo. Ay opo, totoo po yun. Ang Panginoong Jesucristo ay isang Hudyo at pagkatapos siya po ay naging member ng relihiyong Judaismo or Judaism. Hindi po siya naging member ng Seventh-day Adventist. So ibig sabihin ang katuruan at mga kultura o yung mga gawain po niya ay gawain po at katuruan po ng mga Hudyo. Hindi po galing sa Seventh-day Adventist. And hindi po magiging basihan yung ginawa ng Panginoong Jesucristo kasi nangilin po siya ng Sabat. Pagkatapos hindi po siya kumakain ng karne ng baboy, magkasama na kayo. Bakit po? Kasi again, Judaismo po yun, hindi po yung Seventh-day Adventist. Kung totoo po kayo, dapat sana hindi po nagtatag si Ellen G. White ng kanyang sekta na tinatawag na Seventh-day Adventist. Dapat sana umanib po kayo sa Judaism. Sabado kung mangilin, sila Linggo, sumusunod sa kautusan, ang kautusan binago naman nila. Kumakain. Okay. Tama po. Ang mga Hudyo ay Sabado po silang mangilin kasi yan po yung pinili po nila eh. And yan po yung tipan ng Diyos at ng Israelita na yan po yung araw po ng pagsamba po nila. Exodus chapter 31 verse 16. Ang tanong ko lang po, bakit kayo sumusunod din sa ganyan na hindi naman po kayong mga Hudyo? Ang Panginoong Jesucristo sumusunod po siya kasi bakit po? Kasi siya po'y kaanib po ng Judaismo or Judaism. Sunod. Sila ng baboy, ang Kristo naman hindi. Paano mo masabing si Kristo? Okay, totoo po 'yun. Totoo po 'yun. Hindi po kumakain ang Panginoong Jesucristo ng karne ng baboy kasi member nga siya ng relihiyong Judaismo eh. Hindi po siya member or nagtatag ng tinatawag na Seventh-day Adventist. So, ibig pong sabihin, hindi po lahat na nangingilin ng Sabat ay hindi po lahat hindi kumakain ng sinasabi nating karne ng baboy ay kay Kristo na po. Hindi po. Bakit hindi po kumakain ng Panginoong Jesucristo ng karne ng baboy? Kasi nandyan po siya sa Jewish religion or Judaism. Hindi po siya founder ng Seventh-day Adventist. Number two, kahit nga po, hindi po siya kumakain ng karne ng baboy, pero itinuro po niya na ang lahat po ng mga karne ay na ipinagbabawal na sinasabing magiging marumi po tayo dyan kung kakain po tayo. Sinabi po ng Panginoong Jesucristo mismo na sinasabi ng hindi kumakain ng karne ng baboy. Ito po yung sinabi ng Panginoon. Ito po yung katuruan po niya. 7:14-15. Ito po yung sinabi ng banal na kasulatan. Muling tinawag ni Jesus ang mga tao at sinabi sa kanila, makinig kayong lahat sa akin at unawain ang sasabihin ko. Ewan ko lang po kung nakakaunawa ba itong mga taong ito sa sinasabi ng ating Panginoong Jesucristo. Sinabi pa ng Panginoon, hindi ang pumapasok sa bibig ng tao ang nagpaparumi sa kanya, kundi ang mga lumalabas sa kanya. Ibig pong sabihin, kayong mga nakikinig, dapat nyo itong pag-isipan. Bakit po? Kasi ang mga tinuruan po ng Panginoong Jesucristo sa panahon na yun, ay yung mga kagaya po itong ng mga Sabadista kasi hindi po sila kumakain ng karne ng baboy kasi sabi raw po nila, marumi raw po ito. Sabi ng Panginoong Jesucristo, sabi pa po niya, hindi ang pumapasok sa bibig ng tao ang nagpaparumi sa kanya, kundi ang mga lumalabas sa kanya. Okay, 17. Pagkatapos iniwan niya ang mga tao na pumasok sa bahay. Nang nasa loob na siya, tinanong siya ng mga tagasunod niya kung ano ang ibig sabihin ng talinghaga na iyon. Sinabi ni Jesus sa kanila, bakit hindi nyo pa rin ba naiintindihan? Hindi nyo ba alam na anumang kainin ng tao ay hindi nakakaparumi sa kanya, sapagkat anuman ang kainin niya ay hindi naman sa puso pumupunta kundi sa kanyang tiyan at idudumi rin niya iyon. Sa sinabing ito ni Jesus, ipinahayag niya na lahat ng pagkain ay maaaring kainin. So ito bang karne ng baboy? Pag lulutuin po ba ito, hindi po ba ito magiging pagkain? So talagang isa pong
weak evidence. Weak evidence po yung ipinipresenta ng ating mga kaibigan na defensor ng Seventh-day Adventist. Bakit po? Kasi hindi raw po Iglesia Katolika ang itinatag ni Kristo kasi hindi daw nangingili ng Sabat. Ay, hindi po. Bakit po? Kasi sa panahon ng Panginoong Kristo, ang pangingilin po ng mga unang mga Kristiyano, araw po ng linggo. Pangalawa, hindi daw kumakain raw po ng karne ng baboy pagkatapos katuruan ng Panginoong Kristo. Sabi ng Panginoong Kristo na hindi ito makakaparumi. Yung pumapasok sa bibig daw natin, ang makakaparumi, yung lumalabas raw po sa atin pong tinatawag na bibig. Then sabi pa ni San Marcos, ito itinuro ng Panginoon Kristo at siya nagsasabi na lahat ng makakain ay pwede nang tinatawag na kainin. So ngayon, ang masabi po natin rito, ang mga argumento po ng ating mga kaibigang defensor Adventista ay talagang hindi po maging malaking basihan na ang Iglesia Katolika hindi po itinatag ng Panginoong Kristo. So dito, ang binanggit po niya ay Wikipedia. So dito po tayo sa mga strong evidence talaga. Ito po, babasahin po natin. For example, Encyclopedia International Volume 15, page 520. Ito po yung sinabi. Roman Catholic Church, the history, there are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder, who was both human and divine. Isa lang po ito sa mga ebidensyang ilalatag po natin. Bakit po? Kasi ang ginagawa po kasi ng mga kaibigan po nating mga defensor Adventista, doon po sila nagbabasa sa mga referensyang nakikitaan po nila na daw, sabi nila, butas, pero hindi po. Nag-coincide po yan na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, iglesyang itinatag po ng ating Panginoong Kristo. So yung mga basis po ng ating mga kaibigang Seventh-day Adventist, weak basis po yun eh. And ibig pong sabihin is non sequitur. Isa po yung argumento na hindi po nakabase sa talagang doon sa mga strong evidences. So mga kababayan, mga kapatid, actually meron po itong continuation. Sige, isa-isahin po natin yan. So mga kapatid, mga kababayan, ito lang po muna. At sana po, huwag niyo po kalimutan pag-like, share, follow sa atin po mga Facebook page, RJ Horolan, Sandro Second TV, Apollo Argumento, and Kuya Apologist TV page. And also, sa pag-subscribe po sa mga channels po natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sandro Second TV, and sa atin pong Kuya Apologist TV. Sa ibang episode naman po, i-continue po natin yung mga argumento po nila. Magandang araw po. Ave Maria, Viva Cristo Rey.